Salt Production Sharing Agreement sa pagitan ng Pangasinan at DENR muling pinagtibay. Para sa detalye pakinggan natin si Idol Aaron Navilgas. 104.7 IFM Report. Muling pinagtibay ng Department of Environment and Natural Resources at Pamahalaang Panlalawigan ang Salt Sharing Production Agreement sa pamamahala ng foreshore area sa Barangay Saragosa, Bolinao, Pangasinan para sa produksyon ng asin. Nangangahulugan na magpapatuloy ang pagtutulungan ng dalawang tanggapan upang mapabuti ang produksyon ng asin at ipagpatuloy ang trabaho ng mga kasalukuyang manggagawa sa asinan. Unang nilagdaan noong Enero 2023 ang Memorandum of Agreement para sa interim management ng 473.88 hektaryang baybaying lupain na dating inuupahan ng isang pribadong kumpanya upang muling buhayin ang industriya ng asin sa lalawigan. Noong 2022, sinabi ng mga eksperto na umaangkat ang bansa ng humigit kumulang 93% ng kabuang pangangailangan nitong asin na umaabot sa 600,000 metriko tonelada bawat taon. Layunin ng kasunduan na palakasin ang lokal na produksyon ng asin, mabigyan ng seguridad sa trabaho ang mga manggagawa at tugunan ang kakulangan ng supply ng asin sa bansa. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navilgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.